Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Paano nga ba lagyan ng sound effects, ng subtitle sa ating mga videos? Ngayon, kung gusto nyo pong matuto, sundan nyo lang at panoorin nyo ang gagawin ko. Let's go! Ang una nyong gagawin guys ay open nyo lang ang CapCut. Then, tap New Project. Piliin ang video na lalagyan ng sound effect at animation. So, eto guys ang lalagyan natin ng typing sound effects at ng typing animation. Pindutin ng animation. Ayan. Dito guys, napakaraming pagpipilian ng animation, iba't ibang klase. Ngayon, ang piliin nyo ay ang typewriter. Then, sa left side, pindutin ang dalawang arrow. Pindutin ng audio, pindutin ng sounds, pindutin ng effects. And guys, i-scroll nyo lang pa kanan at hanapin nyo ang mechanical. Ayun guys, pag napindot nyo na, hanapin nyo naman ang typing. So, ito na guys ang typing. Ang gawin nyo lang ay pindutin nyo yung add. Ayan, tapos na guys. Subukan nating panoorin. So, ayan guys. Ganyan lang kadali ang paglagay ng typing sound animation at ng typing sound effects. Sana may natutunan kayo guys sa tutorial na ito. Follow for more!